Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Daniel. Taong 1958, Pangalkagan, Antique. Noong mga panahong ito, matagal nang nakatira ang pamilya ni Daniel sa sentro ng baryo. Ayon sa kanya, na sa mga taong ito, wala pa gaanong tao sa lugar nila. Hindi rin ito napapasok ng mga tagalabas, kaya yung mga nakatira roon, kung hindi mga malalapit nilang mga kamag-anak, mga matagal na nilang kakilala. Dagdag pa niya na, sa sobrang payak ng lugar nila, ni minsan hindi pa nila naranasan ang mabuhay ng may kuryente. Karamihan din sa kanilang mga kababaryo, malalim ang paniniwala sa mga nilalang na hindi nakikita ng tao. Alam niyo kasi, Pinuno, may mga tao noong may alam sa lihim na karunungan ang namuhay sa baryo kasama nila. Ito ang nagsisilbi nilang mga manggagamot kapag meron silang iniindang hindi maunawa ang karamdaman. At sa hindi malamang dahilan, lahat ng lumalapit dito, milagrosong gumagaling mula sa kanilang mga iniindang sakit. Bagay na naging daan upang mas lalo pang tumindi ang kanilang pananampalataya pagdating sa lihim na karunungan at mga nilalang na hindi nakikita. Maging si Daniel, aminado na hindi kayang basagin ng kahit na sino ang pananampalataya niya. Yung pinagmulan kasi nito, hindi lang basta istorya, kundi sariling karanasan niya. At nagsimula ang lahat sa edad niyang 20 anyos. Kakatapos lang noon ang kaarawan ni Daniel nang magdesisyon ng kanyang mga kaibigan na gumala sila sa palayan at umakyat sa kalapit na bukid. Kaya nila ito gagawin ay dahil may natuklasan doon ng isa nilang kaibigan na patag na nasa tuktok ng bukid. Matagal na itong nangangaso sa lugar, pero yon ang unang beses na matagpuan nito ang isang katangi-tanging lugar. Dagdag pa nito na magandang tambayan nito tuwing hapon, lalo na kapag unti-unti nang lumulubog ang araw. Dahil sa sinabi nito, di naman niya maiwasang magtanong ukol sa plano ng kanilang grupo. Oh, pwede naman tayong pumunta mamaya. Tamang-tama, may mga natira pang handa sa bahay. Dalhin natin yon. Tapos bumili na lang tayo ng maiinom. Wika niya nung magkasundo na ang mga kaibigan nila. Dahil sa kanyang sinabi, kung kaya't natuloy na nga ang plano. Pagkaraan ng ilang minutong pag-uusap, agad naman silang umuwi para kumuha ng kanilang mga dadalhin. Pagpatak ng 2:00 ng hapon, muli silang nagtipon para mapuntahan ang sinasabing lugar ng kanilang kaibigan. Nga pala, Pinuno, binubuo ng 8 miyembro ang kanilang grupo. Kaya kahit malayo yung lugar na pupuntahan nila, di nila ito iniinda. Wala rin silang nararamdamang pagkabahala, lalo pat kabisado na nila ang ugali ng bawat isa. Batid din nila na malayo sa panganibang lugar, sa kadahilan ng palagi itong dinaraanan ng mga taga-baryo kapag yon ay nangangaso. 1 oras ang lumipas. Narating na nga nila ang dulong bahagi ng palayan. At mula roon, itinuro ng kanilang kaibigan ang isang maliit na bundok na nababalot ng mga puno. Tayo na! Huwag niyong pansinin yung mga punong yan dahil nasa paanan lang yan. Pangako, pagdating natin sa tuktok, magbabagong pananaw ninyo. Wika ng kaibigan nila na nakakaalam sa lugar. Siyempre, dahil sa hindi naman sila roon gaanong pamilyar, minabuti na lang nila na sumama ng tahimik. Walang kibuan, basta nakasunod lang. Halos magkakalahating oras din nilang tinahak ang daan hanggang sa paunti-unti nararamdaman na nila ang tarik ng daraanan. Maya-maya pa, nasipat na nila ang tuktok ng bundok na kung saan dito tumambad sa kanila ang isang malawak na patag na punong-puno ng maliliit na mga damo. Sa lugar na yon wala kang makikitang mga puno sa paligid,
maliban na lang sa matandang puno ng bayabas na naroon sa pinakagitna nitong bahagi. Hindi ito pangkaraniwang puno dahil sa lapad at laki ng katawan nito, para na itong akasya kung titingnan. Hitik na hitik din yun sa bunga at yung mga sanga nito ang nagsisilbing lilim sa lugar na pinagpapahingahan nila. Pag-upo nila sa ilalim ng puno, di nila maiwasang mapansin ang malamig na simoy ng hangin. Napakapayapa rin sa lugar na yon, kaya hindi niya maiwasang mag-isip ng solusyon sa mga dinadala niyang problema. Nang mapansin naman ito ng kaibigan niyang nagyaya sa kanya sa bukid, bahagya naman siya nitong siniko sa gilid, sabay wika sa kanya ng, "Pumunta tayo rito para magsaya, hindi para magnilay sa ating mga problema. Ito naman isang tabi mo na muna ang mga yan." Pagkasalita nito, agad siya nitong inabutan ng baso na punong-puno ng alak. Nang masipat naman niya ito, wala siyang nagawa kundi inumin ang iniaalok ng kaibigan niya. Sa loob ng ilang minutong pag-iinuman nila, agad siyang nakaramdam ng tama ng alak. Bukod kasi sa pagod na pagod pa siya noon, di rin naging maayos ang kanyang pahinga noong nagdaang gabi. Maya-maya pa, dahan-dahan na siyang nawawala sa kanyang sarili na para bang hindi na sumagi sa kanya ang lugar na kinaroroonan nila. Basta ang tanging nasa isip lang noon ni Daniel, magsaya kasama ng mga kaibigan niya. Maging ang mga ito man, hindi may pagkakailang ganon din ang nararamdaman hanggang sa hindi nagtagal tuluyan nang lumubog ang araw. Dala ng matinding kalasingan, walang kahit isa ang nakauwi sa mga kasamahan niya. Lahat sila doon na natulog na para bang malapit lang yon sa baryo. Kalahating oras bago sumapit ang hating gabi, bahagyang nagising ito si Daniel dahil sa tinig ng isang lalaking tumatawag sa pangalan niya. Ayon sa kanya, ilang minuto niya rin yung ipinagsawalang bahala. Ang kaso lang habang tumatagal ang pagtawag, tila bang lumalakas ang tinig na animoy nasa harapan lang niya, yung lalaki. Subalit pagmulat ng kanyang mga mata, wala siyang nakita maliban sa sanga ng bayabas na sumasabay sa ihip ng hangin. Paikot nito, may nakita siyang grupo ng mga alitaptap na para bang nanginginain. Nakakamangha na masilayan ang ganoong pangyayari, kaya pansamantala na wala ang pag-aalala niya. Ramdam niya kasi na ligtas siya sa lugar na yon hanggang sa may nakita siyang kakaibang nilalang di kalayuan sa kanyang kinaroroonan. Paglalarawan ni Daniel dito, para itong aso na may mahabang katawan. Mala sa alupihan din ng mga galamay nito na siya namang nagsisilbi nitong mga paa at kamay. At sa may bandang katawan ng nilalang, may nasipat siyang kalahating katawan ng tao na nakabitay. Unat na unat ang kamay nito, animoy wala na yung buhay. Ilang minuto pa ang lumipas, biglang bumangon ang nilalang na yon hanggang sa magpakawala ito ng nakakabingi at nakakapangilabot na tinig. Matapos nun, may umusling sungay sa katawan nito kasabay ng buong puwersa nitong pagsugod sa kanya. Nung makita naman ito ni Daniel, dito na siya sigaw ng sigaw habang pilit na tumatayo. Subalit dala ng matinding kalasingan, tila bang naging mahirap ito sa kanya. At bago pa man siya makabangon, nakatayo na sa harapan niya ang nilalang. Sa muling pag-atungal nito, walang habas nitong iniuntay sa kanya ang mahahaba nitong mga galamay hanggang sa bigla na lamang itong salagi ng isang hindi nakikitang harang. Wala siyang ideya kung saan ito nagmumula, pero sa estima niya, parang nagmumula ito sa puno ng bayabas. Maya-maya pa, may nakita siyang isang gintong ahas na gumapang mula itaas pa ibaba. Paglapat ng katawan nito sa lupa, bigla nitong sinunggaba ng nilalang hanggang sa mapuluputan na nito ang kabuuan nitong katawan. Noong una sinubukan pang magpumiglas ng biktima, ngunit habang patuloy niya itong ginagawa,
mas lalo lang humihigpit ang pagkakapulupot nito sa katawan niya hanggang sa tuluyan na itong binawian ng buhay. At nung namatay na ito, tsaka pa lamang ito iniwan ng ahas. Maya-maya pa, nakita niya itong gumagapang papalapit hanggang sa tumayo ito sa harapan niya. Pagpang-abot ng kanilang paningin, may narinig siyang tinig ng isang lalaki na nagsasalita sa kanyang isipan. Hindi niya mawari kung sino ito, pero malakas ang kanyang kutob na yon ang nilalang na kanyang kaharap. Masaya ko na nakarating ka rito, Daniel. Ako si Uklon, ang diwatang nangangalaga sa puno ng mutsyang pinagpapahingahan mo. Mapalad ka, Daniel, sapagkat ikaw ang taong matagal na naming hinihintay. Ngayon sabihin mo, ano ang kailangan mo? Nang marinig niya ang sinabi nito, hindi siya kaagad nakaimik. Di niya kasi maisip kung ano pang ibig iparating ng tinig sa kanya. Maya-maya pa, nakita na lamang niya itong nagluwa ng gintong bilugang bato na agad naman itong itinulak papalapit sa kanya. Matapos nun, muling nagsalita ang tinig. Lunukin mo at mananatili na yang katabi ng puso mo hanggat ikaw ay nabubuhay. Sa pamamagitan ng mutsyang yan, walang kahit na sino ang makakatanggi sa iyo. At sa katagalan ng pagmamay-ari mo niyan, madidiskubre mo ang iba pa niyang kakayahan. Dagdag pa nito na, sa pamamagitan ng mutya, malalasap niya ang tunay na kalayaan at kasiyahang hinahangad ng marami. Ito rin ang kanyang magiging armas laban sa kanyang mga kaaway, at sa pamamagitan nito, walang kahit na sino ang may kapasidad na sa kanya'y makatalo. Mariin din itong inilahad na sa sobrang lakas ng mutya, saklaw nito ang ilan sa matataas na uri. Ngunit para magamit ang ganoong abilidad, kailangan niyang mapagsanayan ng husto ang paggamit dito. Nang marinig naman ni Daniel ang sinabi ng nilalang, di siya nagdalawang isip na kunin ang iniluwa nito. At kahit hindi pinag-iisipan, nilulun niya ang bagay na yon dahil pakiramdam niya ito ang kinakailangan niyang gawin. Matapos nun, unti-unting nandilim ang kanyang paningin hanggang sa kumalma na ang kanyang ulirat ng hindi man lang niya nalalaman. Pagising niya, nadatnan niya ang kanyang sariling nakahiga sa lilim ng puno habang nakatama sa kanyang katawan ng sikat ng haring araw. Pagsilay niya sa paligid, hindi na niya nakita ang mga kaibigan niya. Napansin din niya na umaga na, kaya naman di siya nagdalawang isip na bumaba ng bundok. Pagbalik niya ng baryo, nadatnan niya ang mga tao roon na nagkakagulo. Kaya yun nangyayari ay dahil sa kagabi pa pala siya hinahanap ng mga ito. Hindi naglaon. Nang makita na siya ng mga kaibigan niya, dali-dali naman siya nitong nilapitan. Daniel, saan ka ba nang galing? Kagabi ang sabi mo, iihi ka lang. Ba't di ka na nakabalik? Akala namin kung napano ka na eh. Pungad na wika ng isa sa mga kaibigan niya. Pagkarinig niya sa sinabi nito, di na siya nakaimik. Maging siya man kasi, hindi na niya maalala ang mga nangyari noong nag-inuman sila. Basta ang naaalala lang niya, masaya sila noong nag-uusap habang hindi pa nagsisimula ang kanilang pagsasaya. Nang marinig naman ito ng kanyang mga kasama, wala naman yung naging tanong sa kadahilan ng unang-una. Alam nila na totoo naman ang mga sinasabi niya. Marahil di na masyado lang siyang nalasing, kaya wala na siya noong naaalala pa. Sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, dito niya na unti-unting nalaman ang mga nangyari noong nagdaang gabi. Ayon sa mga ito, sa kasagsagan ng kanilang kasiyahan, bigla na lamang sumeryoso ang mukha ni Daniel. Walang pag-aatubili rin itong naglakad papalayo na para bang meron itong hinahanap. Siyempre, nung makita nila ito, agad nila itong pinabalik
na siya namang sinunod niya. Pero nang akmang aalis na sila, nagpaalam siya sa mga ito na iihi hanggang sa hindi na siya nakabalik. Sinubukan siyang hanapin ng grupo pero sa kasamaang palad di siya nito nahanap. Kaya naman sa katagalan, nagsimula ng mabuo sa mga isipan nila ang posibleng nangyari sa kanya. Bagay na naging daan upang magdesisyon na silang bumalik ng baryo para makahingi ng tulong. Dagdag pa ng mga ito na buong magdamag siya nitong hinanap. Ngunit sa kasamaang palad, wala silang nakitang bakas na maaaring makapagtukoy sa kanyang kinaroroonan. Yun bang parang naglaho na lamang siya na parang bula. Nang marinig naman ni Daniel ang sinabi nito, medyo nagulat siya. Gawa ng kung iisipin, hindi naman gaano kalaparan ang lugar na yon. Maliit lang ang bundok, kaya kung mawawala siya roon, madali lang siya nitong mahanap maliban na lang kung ito ay kanyang sinadyang gawin. Matapos naman niyang marinig ang tungkol dito, di na siya umimik. Ang ginawa niya, taus-pusong humingi ng tawad sa mga taong naabala niya. Siya na rin mismo ang pumutol sa usapan nila nang sa gayoy hindi na ito humaba pa. Pagbalik niya sa kanilang tahanan, agad naman siyang dumiretso sa kanyang higaan para makapagpahinga. Makalipas ang ilang minuto, pumasok ang kanyang ama na may bitbit na mainit na kape. Uminom ka na muna, anak, para magkalaman ang tiyan mo. Ay, kayo talaga oo. Kung ano-ano na lang na iskandalo ang ginagawa ninyo. Pasensya na ho kayo, tay, ha? Wala namang may gusto ng pangyayaring yun eh. Hayaan nyo ho, babawi na lang ako sa inyo ni inay. Dumaan ang mga araw, tila bang hindi na naging normal ang buhay niya. Madalas nakakakita na siya ng mga nilalang na hindi pangkaraniwan sa mga mata niya. May mga pagkakataong ding nakakasilay siya sa gabi ng mga dampuhalang nilalang na dumaraan sa ere. Dahil sa ganoong pangyayari, kung kaya't ramdam niya ang matinding kalbaryo sa buhay niya. Dala ng matinding pagkatakot, ilang beses na niyang sinubukang kitilin ang kanyang sariling buhay, makatakas lamang sa ganoong sitwasyon. Ang kaso lang di siya nagtagumpay, sa kadahilan ng may mga taong tila bang naging anghel niya. Ang mga itong pumigil sa kanyang binabalak, kung kaya't nagkaroon siya ng ikalawang pagkakataon upang mabago ang takbo ng kanyang mga pinagdadaanan. Dahil dito, kung kaya't kahit papaano nakumbinsi siyang masama ang kanyang binabalak. Magmula noon, hindi na rin niya ito muling ginawa, alang-alang sa kanyang mga magulang na labis na nag-aalala sa kanya. At sa halip na mabuhay sa takot, pinili niyang kaharapin ang sitwasyon na kinakaharap niya. Isang araw, muli na naman silang nagtipon-tipon ng kanyang mga kaibigan. Nataon kasing kaarawan ng isa sa kanila, kaya niyaya sila nito na dumalo sa selebrasyon nito sa mismong bahay nito. Mayaman ang pamilya ng kaibigan niya, kaya naman inaasahan nila na marami itong inihanda. Bagay para hindi nila tanggihan ang naging alok nito. Oh, mamaya 12:00 ng tanghali, pumunta na kayo ron para sabay-sabay na tayong mananghalian. Huwag na kayong kumain sa inyo para meron tayong buwelo. Pabirong wika nito pagkaaya sa kanila. Nang marinig naman nila ito, agad naman silang nagpasalamat habang tumatawa. Pagkatapos ng usapan, dire-diretso na silang umuwi para maghanda. Tumungtong ang 11:00. Kasalukuyang naglalakad na si Daniel at ng mga kaibigan nila patungo sa bahay nung nag-imbita. Malayo pa lang di nila maiwasang mapag-usapan ng tungkol sa mga mangyayari maya-maya. Ilang minuto pa ang lumipas. Nakita na nila ang bahay nito na punong-puno ng mga kamag-anak nitong nanggaling pa sa ibang lugar. Nang mapansin naman yun ni Daniel, medyo di niya maiwasang mapatahimik gawa ng may nararamdaman siyang kakaiba sa lugar na yon. Ang ihip ng hangin masyadong mabigat,
Tapos parang may mga tao sa bahay ng kaibigan niya na merong kakaibang dugo. Hinala lang naman ito ng una ni Daniel, pero habang papalapit, tila bang unti-unti nang nag-iiba ang kanyang nararamdaman. At sa hindi inaasahang pagkakataon, naging alerto siya. Yung tuwa niya nawala dahil may kutob siya na merong mga kalabang nakaabang. Maya-maya pa, dito niya nakita ang isang lalaking matanda lang sa kanya ng ilang taon. Kaya niya yun napansin dahil ito ang kauna-unahang taong nakasalubong nila. Pagsilay naman niya rito, agad na bumungad sa kanya ang mukha nitong sabog-sabog at parang hindi makilala. Namumutla rin ang balat nito, animoy isang patay na matagal nang nakabaon sa lupa. Matapos niya yung maaninag, bigla namang bumalik sa normal ang paningin nito matapos nitong makipagsalamuha sa kanyang mga kaibigan. Dahil sa pangyayari, imbis na manatili sa harapan ng nilalang, nagdesisyon siyang lumipat ng lugar. Batid niya kasi na masama ang tingin nito sa kanya dahil sa posibilidad na natunugan na rin nito ang kanyang mga karga. Ilang minuto pa ang lumipas. Dito na siya inabisuhan ng kanyang kaibigan na sumunod sa kanila. Siyempre, wala naman siyang nagawa kundi ang sumama, gawa ng sa isip-isip niya. Nakakahiya naman kung aalis siya roon ng biglaan. Ang buong akala kasi ni Daniel, yun lang ang nilalang na naligaw sa bahay, pero lingid sa kanyang kaalaman na lahat ng mga kadugo nitong dumalo ay puro palang mga aswang. At hindi lang ito ordinaryong mga aswang. Sa kadahilan ng nahahanay ito sa lahi ng mga nilalang na nag-aalaga ng mga ligaw na kaluluwa. Maging siya man, aminado na yon ang unang beses na nakasilay siya ng ganun. Pagdating nila sa kusina, agad naman sila nitong kinuhanan ng makakain. "Oh, kain lang kayo dyan, ha? Kapag ubos na, magsabi lang kayo at marami pa kami roong niluluto. Saglit lang mga kaibigan, maiwan ko muna kayo dyan." Pagka-uwi ka nung naghanda, agad sila nitong iniwan para kausapin ng iba pa nitong mga bisita. Sila Daniel naman, nagpatuloy lang sa pagkain na parabang wala man lang siyang naranasang kakaiba. Hindi naglaon nang matapos na ang grupo, tsaka sila lumabas para simula ng kasiyahan. Bagaman may mga pag-aalinlangan, unti-unti itong nawala, gawa ng hindi na niya nakita yung lalaking nakasalubong nila kanina. Inakala rin niyang umuwi na ang mga ito, pero lingid sa kanyang kaalaman, nagmamanman lang pala yon di kalayuan. Pagsapit ng takip silim, nagpatuloy ang masaya nilang nasimulan. May sariling kuryente ang bahay ng kaibigan nila, kaya kahit gabi hindi nila ito gaanong iniinda. Mas pinili rin nilang manatili sa labas ng bahay kesa makipagsiksikan sa loob kung saan naroon ang maraming taong nagkakasiyahan. Yun nga lang, paglubog ng araw, bigla silang napatahimik nang may marinig silang parang nag-aaway mula sa loob ng bahay. Maski ang kaibigan nila noong nagdiriwang, hindi maiwasang magulat, lalo na nung narinig nila ang ingay. "Oy Ben, silipin mo nga. Baka nag-aaway-away na ang mga tiyuhin mo sa loob." Wika niya habang nakaharap sa kaibigan niya. Pagkarinig naman ito sa kanyang sinabi, agad naman yung sumilip para tingnan ang kaganapan sa loob. Ngunit di pa man ito tumatagal, kitang-kita na ni Daniel ang mga itim na galamay na sumasabay sa hangin at anino. Alam niyang nagmumula ito sa hindi pangkaraniwang mga nilalang, kaya naman agad niyang inabisuhan ng mga kaibigan niya na umalis na sila sa lugar. Yun nga lang, hindi ito nakinig, kaya kahit labag sa kanyang loob, nagdesisyon siyang iwan ang mga ito. Dali-dali siyang kumaripas ng takbo noon papauwi hanggang sa makarating siya sa bahay nila ng ligtas. At pagpasok niya sa loob, dito niya naaninag ang pagbalot ng mga galamay sa paligid. Hindi niya mawari kung ano ito,
Pero ayon sa tinig na kanyang naririnig, nagmumula ito sa isang makapangyarihang lagusan na patungo sa mundo ng mga kaluluwa. Mag-iingat ka, Daniel, sapagkat ang mga nilalang na ito ay hindi pangkaraniwan. May kakayahan silang humigop ng abilidad at maglason ng mga mutyang katulad ng hawak mo. Mahirap mang sabihin, pero ang kinakaharap natin ngayon ay isang seryosong banta para sa iyo at sa aming pag-iral. Bumalik ka sa bundok, Daniel, at doon matutulungan kita sa gagawin mong paghahanda. Nang marinig niya ang sinabi ng lalaki, ipinagpatuloy lang naman niya ang pagmamasid sa paligid. Maya-maya pa, pagtungtong ng hating gabi, dito niya nakita ang mga taong nakiisa sa selebrasyon na naglalakad sa kalsada na parang wala sa mga sarili. Naroon din ang mga kaibigan niya na kung titingnan mula sa kanilang tahanan, parang naglalakad lang ang mga ito ng tulog. Ilang minuto pa ang lumipas, dito niya nakita yung binatang may sabog-sabog na muka. Pagsilay niya rito, agad niyang napansin yung mga kaluluwang humahawak sa mga paa nito. Hindi niya mawari kung saan ito nagmula, pero sa bawat pag-apak nito sa lupa, may mga kaluluwang lumalabas na nagpapakawala ng nakakasindak na tunog ng pagdaraing. Yun bang, bago mamatay ang mga taong yon, sinumpa ito at nahulog sa kawalan ng kadiliman. Wala kang mararamdaman sa kanila, kundi pagsisisi, kalungkutan, at puot na para bang dala-dala na nila magmula noong sila ay nabubuhay pa. Matapos naman niya itong masilayan, hindi na niya piniling lumabas ng bahay. Basta ang ginawa niya, pagmasdan lang ang mga nilalang hanggang sa makalayo na ito ng bahay nila. Hindi nagtagal, nang mawala na ito sa kanyang paningin, ipinagpatuloy niya pa rin ang pagbabantay. Buong magdamag siyang gising at sa pagsapit ng sumunod na araw, agad siyang umalis sa kanila nang hindi nagpapaalam. Magmula noon, madaling araw lang bumibisita si Daniel sa kanila para ibalita ang tungkol sa nangyayaring pagsasanay niya sa lugar ng kanyang gabay. Hindi naman siya tinanong ng kanyang mga magulang tungkol sa bagay na yon, lalo pat napatunayan na niya na meron ngang nangyayaring hindi kaaya-aya sa lugar nila. Ayon sa kanya, na noong mga panahong yon, talamak na ang mga albularyong gumagamit ng milagro sa panggagamot. Maraming taong naloko ng mga ito na sa bandang huli, nilamon din ang kanilang mga karamdamang hindi nila namamalayan. Dagdag pa niya na lahat ng kamanghamanghang pangyayari noon sa lugar nila ay paraan lamang ng mga nilalang upang hindi sila mapaghinalaan. Alam din ni Daniel kung ano ang totoong ginagawa ng mga ito at kung ano ang rason kung bakit nito sinakop ang bahay ng kaibigan niya. Magmula noon, gabi-gabi nang binabalot ng dampuhalang galamay ang baryo nila. Naglipanan na rin doon ang iba't ibang uri ng mga nilalang na nasa panig ng kaliwa na para bang hindi na roon umiiral ang kabutihan at kapangyarihan ng Panginoon. Dahil sa pangyayaring yon, kung kaya't mas lalong nagmalabis ang kanyang gabay na hasain ang abilidad niya hanggang sa kalaunay nagkaroon na siya ng maraming kaalaman. Inabot ng kalahating taon ang pagsasanay bago niya nataglay ang abilidad na namamahala sa lahat ng nilalang na kanyang makakasagupa. Hindi mahalaga kung kanan man ito o kaliwa dahil ang kapangyarihan ng mutya ng gintong ahas ay nakatuon sa pamamahala. Ibig sabihin ginagawa nitong hari ang sinumang taong mangangalaga sa kanya. At kagaya ng totoong hari, walang kahit na sino ang may kakayahang pumantay dito. Nang mapagtanto naman ni Daniel na handa na siya, dito na siya nagdesisyon na bumaba ng bundok ng 10 oras ng gabi. Unang beses niya itong gagawin, kaya kahit subok na niya ang kanyang karga, medyo nagkakaroon pa rin siya ng kaba at pag-aalangan. Gayunpaman, hindi ito naging dahilan
upang mawalan siya ng tiwala sa ipinahiram na lakas ng kanyang gabay. 2 oras bago sumapit ang hating gabi, panatag niyang tinahak ang daan hanggang sa makita na niya ang baryo na pinaliligiran ng mga aninong galamay ng nilalang. Paglapit naman niya rito, agad niya itong hinawakan at inutusan. Matapos nun, bigla namang umatras ang mga galamay hanggang sa tuluyan na nitong lisanin ang kabuuan ng baryo. At sa loob lamang ng ilang minuto, nakita niya ang isang itim na pusa na merong 7 buntot. Binabalot din ito sa anino, habang akay-akay ito ng isang matandang aswang na katulad nung binatang kanyang nasilayan. Pagpang-abot ng kanilang paningin, bahagya naman itong napangisi habang nagwiwika ng, "Kung gayon, ikaw pala ang kinikilalang hari ng nilalang na ito. Unang beses itong nangyari, kaya nagagalak ako na malaman kung tunay nga ba talaga ang iyong panunungkulan." Pagkasambit nito ng mga kataga, agad nitong binitawan ang hawak nitong nilalang. At sa loob lamang ng ilang minuto, bumukol ang likod nito hanggang sa umusli roon ang malalapad nitong mga pakpak. Pansamantala rin itong binalot ng makapal na dugo hanggang sa bumungad sa kanya ang kakaiba nitong anyo. Ayon kay Daniel, na ang anyo ng matanda ay parang isang mandirigma. Nababalot ito ng baluti na gawa sa buto at ang nagsisilbi nitong armas ay ang mahahaba nitong mga kuko na halos parang mga tabak na kung titingnan mula sa malayo. Pag-angil ng nilalang, agad niyang nasipat ang mahahaba nitong pangil, kalakip ng paglabas ng mahaba nitong dila. May tumulo ring dugo sa pagitan ng mga mata nito bago yun tuluyang sumungkap sa kanya. Matapos naman niya yung masilayan, kaswal niyang itinaas sa ere ang kanyang kamay, dahilan para bumigat ng husto ang katawan ng matanda. At sa sobrang tindi ng presensyang ipinamalas niya, hindi ito nakalapit kaagad sa kanya. Sa isang iglap, bigla itong napaluhod sa kanyang harapan. Bumaon ang ulo sa lupa habang umiiyak. Dahan-dahan na ring nagbago ang anyo nito hanggang sa tuluyan na itong bumalik sa normal. Hindi rin niya nakaalis sa kanyang kinaroroonan hanggat hindi ito pinahihintulutan ni Daniel. "Huwag kang aalis dyan hanggat hindi mo pinagsisisihan ang iyong kapangasan. Masyado kang naging depende at tiwala sa iyong abilidad, kaya ka umabot sa ganyan. At ipinapaalala ko lang sa iyo, demonyo, na mula sa oras na ito, kailangan mong mag-ingat sa mga bagay na isasagot mo. Dahil ang lahat ng sasabihin mo sa akin ang magsisilbing rason kung bakit kailangan pa kitang buhayin." Wika niya. Matapos naman niya itong sabihin, agad niyang pinulot ang itim na pusang pinakawalan nito. Inako niya yon na parang sa kanya dahil alam niya na nagtatangan nito ng malalim at malakas na kapangyarihan. Matapos niya itong gawin, tsaka pa lamang siya lumapit sa matanda para talian ito sa leeg. At nung maisakatuparan na niya ito, dahan-dahan nilang tinahak ang daan patungo sa lugar kung saan ito namumugaran. Maya-maya pa, nang marating na nila ito, bumungad sa kanya ang mga kalahi nito na abalang-abala sa pagkain ng karne ng tao. Pagsilay naman ito sa kanya na kasama ang matanda, bakas sa kanilang muka ang matinding pagkagulat na parabang hindi sila makapaniwala sa kanilang mga nakita. At dahil sa pangyayaring yan, kung kaya't agad niyang hinila ang tali sa leeg nito, pagpapakita na kanya itong natalo. Ngunit nang gawin niya ito sa nilalang, matinding galit ang naramdaman ng mga kauri nito. At sa isang kisap mata, hindi na siya nito tiningnan bilang isang bisita. Naging matinding banta siya sa pugad, sa puntong lahat ng mga nakatira roon hindi na mapigilang maghanda na parabang may pupuntahan silang digmaan. "Huwag niyo nang subukang iligtas ang kasamahan niyong ito, dahil tinitiyak ko sa inyo
Mas matindi pa ang sasapitin nito kumpara sa matandang ito. Maniwala kayo sa mga sinasabi ko. Pagkasambit niya ng mga kataga, dito na isa-isang nagsiatungal ang mga nilalang. Walang sabi-sabi, bigla itong sumugod sa kanya hanggang sa makita siya nitong nag-usal na naman ng palihim. At sa isang kisap mata, umahon ang mga pulang elemento mula sa lupa. Ang mga elementong yun pinuno ay nabuhay ng dahil sa presensya ng salot, kaya nang masipat ito ng mga nilalang, agad nilang napagtanto na ito ay kanilang mga kaibigan. Matapos nila yung masilayan, bahagya silang napaatras habang gulat na nakamasid sa kinaroroonan niya. Bawat isa hindi rin makapagsalita na parabang walang nakakaunawa sa mga nangyayari. Nang mapansin naman ito ni Daniel, agad siya nitong inabisuhan na iwan na ang baryo. Dagdag pa niya na, hanggat naroon siya sa lugar na yon, sisiguraduhin niyang hindi na ito makakakain ng tao. Mariinting niyang inilahad na sino man ang tumutol sa kanyang hangarin ay pupugutan niya ng ulo kasama ang mga mahal nito sa buhay. Pagkarinig naman ng Supremo ng mga nilalang sa kanyang sinabi, dito na ito nagdesisyong lumabas sa pinagtataguan nito. At nang magpang-abot ang kanilang paningin, nag-aangil itong nagwika sa kanya ng, At kung hindi kami susunod, ano ang gagawin mo? simple lang, sabay-sabay ko kayong ililibing sa lupa. At ang matitira sa lahi ninyo, walang iba kundi ang matandang ito. Habang buhay ko siyang aalipinin upang maramdaman niya ang bigat ng kasalanan ng lahing pinagmulan niya. Sagot naman niya. Pagkasambit niya ng mga kataga, agad siyang niyaya ng duelo ng Supremo. Inaasahan naman ito ni Daniel, kaya nang marinig niya ang tungkol dito, hindi niya yon tinanggihan. Walang sabi-sabi, binitawan niya ang taling hawak niya, kasabay ng pagwika niya sa matanda ng, huwag kang aalis sa kinaroroonan mo. Kapag umalis ka dyan kahit isang hakbang, habang buhay mo yang pagsisisihan. Nang marinig naman ng matanda ang kanyang paalala, tumangulang naman ito habang nanlulumo ang mga mata. Matapos nun, tsaka siya naglakad papalapit sa Supremo habang dahan-dahang inaalis ang pang-itaas niyang kasuotan. At nung nagawa niya ito, bumungad sa kalaban niyang nilalang ang espiritu ng ginintoang ahas na nakapulupot sa kanyang katawan. Nanlilisik ang tingin nito habang pinakikiramdaman ng nilalang. Gayunpaman, hindi ito rason para masindak ang Supremo. Ramdam nito na malakas ang presensya ni Daniel. Pero hindi ito ang basihan ng kapangyarihan niya. Bagay na naging daan upang hindi ito makaramdam ng kahit na anong takot sa katawan. Maya-maya pa, walang habas na itong sumugod hanggang sa magpang-abot na silang dalawa. Pilit siya nitong inuundayan sa masiselang parte ng kanyang katawan na parabang ang nais nito, tapusin na kagad ang kanilang laban. Ang kaso matinik itong si Daniel, kaya hindi nagtagumpay ang mga plano nito. Literal din na iniilagan niya ang kanyang katunggali, na parabang wala siyang balak na patayin ito ng maaga. Hangad niya kasi na malaman ng sukdulan ng abilidad nito, kaya binigyan niya yon ng oras para atakihin siya. Kalaunan, nang mapagtanto niyang hindi aabot sa kanyang inaasahan ng sukdulan ng lakas ng nilalang, dito niya na mismo itinigil ang pakikipaglaro. Walang ano-ano, agad niya itong binalian ng binti hanggang sa lumupasay na ito. Ipinakita rin niya sa mga nasasakupan nito kung papaano niya ito sapilitang binawian ng mutya. Paghugot niya ng bertud sa Supremo, agad naman yung bumalik sa orihinal nitong katawan habang naghahabol ng hininga. Tingnan ninyo kung papaano ko hubaran ang pinuno ninyo. Nakita nyo na wala siya sa aking laban, kaya sapat na siguro itong basihan upang wala na tayong pag-usapan. Bukas, ang pugad niyong magiging bago kong kaharian.
Sino man ang maghangad na manatili, magiging alipin ng aking tahanan habang buhay. Wika niya ng may buong katapangan sa harapan ng mga aswang. Nang marinig naman ito ng lahat, agad itong nagsipasok para ihanda ang kanilang mga gamit. Lahat yon umalis, kaya naman ang tuluyan ng mawala ang mga ito, tsaka niya iginawad sa Supremo ang parusang kamatayan. Matapos nun, pumasok siya sa loob ng pugad upang linisin ang buong paligid. Ang matanda ang gumawa ng lahat ng trabaho, kaya bago sumapit ang madaling araw, napakalinis na nito. Sa matanda rin niya nalaman na matagal na nilang pinaslang ang kaibigan niyang minsan ditong nanirahan. Iniligpit na rin nila ang mga naimpluwensyahan nila noong piging sa kadahilan ng batid nila na hindi na ito babalik sa normal. Pagkasambit nito ng mga kataga, agad itong lumuhod sa harapan niya, kasabay ng pagwiwika nito ng, "Buhayin mo lang ako, Panginoon. Pagsisilbihan kita ng may buong kagalakan. Pagmamay-ari mo na ako mula ngayong araw na ito, hanggang sa mawalan ako ng kahuli-hulihang hininga ng katawan ko." Nang marinig ni Daniel ang sinabi nito, agad niya itong binigyan ng matutuluyan. Isang kubo na para sa mga manok ang ibinigay niyang tirahan sa matanda na siya namang labis nitong ipinagpasalamat. Pagsapit ng sumunod na araw, tsaka niya ibinalita sa kanyang mga magulang ang pagbukod niya. Mahirap sa mga ito na tanggapin ang ganoong bagay. Pero sa bandang huli na pagtanto nila, na bagay lang at tama ang kanyang naging desisyon. Kaya sa halip na maging balakid sa kanyang kagustuhan, malaya siya nitong pinakawalan. Payo rin ng tatay niya nung umalis siya. "Kapag pagod ka na, anak, umuwi ka. Kapag marami kang iniisip, umuwi ka. Kapag pakiramdam mo sinusubukan ka na ng mundo, umuwi ka. Lagi mong tatandaan na ang bahay na ito ang magiging kanlungan mo sa oras na ikay makaramdam ng kawalan ng pag-asa. Talikuran ka man ng mundo, mananatili at mananatili ang pagmamahal namin sa inyo ng mga kapatid mo." Magmula noong inilahad ito ng kanyang ama, hindi na yun nawala sa isip niya. Batid ni Daniel na galing sa puso ang sinabi nito, kaya pinaniniwalaan niya na lahat yon ay totoo. Dumaan ang mga araw. Naging abala siya sa pag-aayos ng mga naiwang kalat ng mga aswang. Noong una, medyo nahihirapan pa siyang mamuhay ng mag-isa, pero sa katagalan naging madali na rin ito sa kanya. Sa dami ng ginawa niya, halos hindi niya namalayan ang bilis ng paglipas ng panahon. Isang araw nagulat na lamang siya. Isa't kalahating dekada na pala ang nakakaraan magmula noong siya ay nagsimula ritong manirahan. Malaki na ang ipinagbago ng kanyang katawang lupa. Ganon din ang matanda na naging kaagapay na niya sa lahat ng bagay at oras. Sa katagalan, hindi na isang alipin ang tingin niya rito. Bagkus isa ng kaibigan na katiwala sa lahat ng bagay. Inakala rin niya na hanggang sa tumanda siya at mamatay, ay ganon na lamang ang mangyayari sa buhay niya. Pero hindi nagtagal, meron siyang nakilalang mga rebelde na humingi ng tulong sa kanya. Ang sumbong ng mga ito, may mga antingerong sundalong tumutugis sa kanila. Hindi nila alam kung saan sila paroroon, at sa loob ng ilang buwan, wala silang ibang ginawa kundi ang tumakbo at humingi ng tulong sa mga antingerong nadadaanan nila sa mga bayan-bayan. Dagdag pa ng mga ito na, gabi lang sila bumababa ng komunidad sa kadahilan ng natatakot sila na baka may makakita sa kanilang tao na may kaugnayan sa militar. Mariing din itong inilahad na yon ang rason kung bakit gabi na nila pinuntahan ang bahay ni Daniel. "Wala ho kaming masamang balak sa inyo. Ang gusto lang namin ay makahingi ng tulong. Nagmamakaawa ho kami, alang-alang sa aming mga pamilyang naghihintay. Pakiusap, tulungan niyo ho kami." Wika ng pinuno ng rebelde
pagkalahad nito ng mga nangyari. Nang marinig naman ni Daniel ang sinabi nito, maigi niya itong pinagmasdan, gawa ng batid niya na hindi yun nagsasabi ng totoo. Naaninag din niya ang masama nitong binabalak sa sandali na pumayag siya. Ang kaso lang, imbis na tanggihan ito, pinili niyang sabayan ng nais nitong mangyari. Naisip niya kasi na masaya itong gawin at makakatulong na maalis ang kanyang pagkaburyong. Sige, wala namang problema. Bilang nasa larangang ito, tungkulin ko na matulungan kayo. Pero bago tayo umalis, hayaan nyo na magligpit na muna ako ng mga gamit. Balikan nyo na lamang ako kinabukasan dahil meron pa akong mga kakausaping tao. Sagot niya matapos niyang mapag-isipan ang lahat. Nang marinig ito ng mga rebelde, agad naman yung tumayo at umalis sa kanyang tahanan. Pagsapit ng sumunod na araw, kinausap niya ang matandang aswang. Largo, alis tayo ngayong gabi. Nais kong itago na muna ang bakas mo para hindi ka mapaghinalaan ng ating mga bisita. Pasensya ka na, kaibigan. Sadyang kailangan ko lang talaga ng tulong mo. Pero huwag kang mangamba. Nakasisiguro ako na magiging masaya ang mangyayari. Wala akong pagtutol sa anumang balak ninyo. Basta ako nandirito para suportahan at tulungan ka sa lahat ng desisyon mo. Kung yan ang magpapasaya sa iyo, wala akong karapatang yon ay pigilan. Sagot naman ng matanda na may buong pagpapasakop. Dahil sa sinabi nito, agad nilang ginawa ang plano. At nung maalis na niya ang presensya ng gabunang dumadaloy dito, tsaka niya itinuloy ang paghahanda sa mga gamit nila. Kinahapunan bumalik ang grupo at kagaya ng napag-usapan, tahimik na sila roong sumama. Paglabas nila ng baryo, agad silang tumungo sa isang magubat na parte ng lugar dahil sa dito ito nagkukuta pansamantala. Ayon sa commander ng 28 rebelde, matagal na sila roong nagtatago dahil nabalitaan nila na may malakas na antingerong nakatira sa lugar ng pangalgakan. At kung hindi sila nagkakamali, yun na ang taong matagal nilang hinahanap. Kaya naman kahit nalalagay na sa panganib ang kanilang pangkat, hindi nila sinukuan ng lugar hanggang sa mabalitaan na nila ang tungkol kay Daniel. Sabi-sabi na mga magsasakang napagtanungan nila na itong si Daniel ay hindi nang gagamot ng tao pero may taglay na malakas na presensya. Pinanindigan din ng mga ito na siya ang nagpalayas ng angka ng mga aswang na minsang nanirahan sa lugar na kasalukuyan niyang pinaninirahan. Pagkarinig naman niya sa sinabi nito, napangiti lang naman siya habang sumasagot dito ng, talagang matatalino pala ang mga kababayan namin. Biruin mo, hindi ko yan sinabi kong kani-kanino. Pero meron at meron pa rin nakakaalam. Ibig sabihin, lahat sila ay marunong umunawa ng mga bagay-bagay. Nang marinig naman ito ng mga rebelde, hindi na ito umimik pa. Literal na hinintay sila nito upang malaman ang kanilang magiging plano. Nang mapansin naman ni Daniel ang ibig mangyari ng grupo, agad niyang ipinaliwanag kung ano ang kanilang gagawin. Hindi tayo aalis dito. Dito na natin sasalubungin ang mga kalaban ninyo. Alam nyo kasi, hindi ito matatapos kung patuloy lang kayong tatakbo at magtatago. Ang tunay na lalaki, hinaharap ang kanyang problema, hindi tinatakasan. Yan ang wala sa inyo, kaya kayo umabot sa puntong ito. Pasensya na kayo kung masyadong masakit ang mga sinabi ko. Hindi kasi ako nabuhay para kaawaan ng iba sa mga sitwasyon nilang bunga ng sariling katangahan at maling desisyon. Matapang na wika niya. Dahil sa kanyang sinabi, pansin niya na may ilang mga rebelde ang tila bang nagkasa ng mga armas nila. Batid niya na balak siya nitong takutin pero hindi siya nagpasintak. Para kay Daniel, ang mga ganoong uri ng armas ay walang pagkakaiba sa mga laruan ng bata. Alam din niya na tanging sa pamamagitan ng subukan,
makukuha niya ang atensyon at tiwala ng mga taong humihingi sa kanya ng tulong. Ilang minuto pa ang lumipas. Dito na siya nakarinig ng mapangahas na sagot ng isang rebeldeng nakatayo sa bandang likod. Sinubukan itong patahimikin ng commander pero agad niya itong hinarang. Ayon sa kanya, dapat lang ang ginawa ng kasama nito kaya mas mainam na hayaan nila ito sa ibig nitong mangyari. Dagdag pa niya na gusto niya ang mga ganoong tao na may paninindigan sa alam nilang tama. Matapos naman niyang marinig ang hinaing ng individual, kapansin-pansin ang galit ng kanyang alipin. Yung matanda gustong-gusto ng sunggaban ng lalaki pero pilit lang niya itong pinigilan. Kaya naman kahit namumugtos na ito sa galit, napilitan itong manatili sa lugar kung saan ito nakaupo. Maghunos dili ka, Largo. Hindi natin tungkulin na personalin ang lahat ng sasabihin nila tungkol sa atin. Kung ganyan ang pagkakakilala nila, pwede natin yung baguhin sa pamamagitan ng patunay at panunubok. Kaya ginoong ng insulto sa akin, lumapit ka. Bibigyan kita ng pagkakataon para mapatunayan na tama ka. Nang marinig ito ng rebelde, hindi naman ito nagdalawang isip na lumapit. Bit-bit ang mataas na kalibre ng armas. Agad siya nitong tinutukan, kasabay ng pagsagot nito sa kanya ng, Magdasal ka na sa Diyos na kinikilala mo. pagkasambit nito ng mga kataga, agad nitong kinalabit ang gatilyo. Unang subok pumalya ang armas, at sa ikalawa, pumutok na ito. Ang kaso lang pagluwa nito ng bala, bigla itong nadurog at naabo. Ni hindi ito nakalayo sa bukana ng baril, dahilan para magulat ang lalaking kumalabit nito. Akala nito nung una, pumalya lang ang armas niya, kaya inulit niya pa yon ng inulit hanggang sa maubusan na ito ng bala. At nung mawala na ito ng laman, kinuha ni Daniel ang mga nalaglag na basyo habang sumasagot dito ng, Malapit ako sa Diyos ko, kaya hindi niya ako pababayaan. Hindi katulad mo, ni hindi ka nga kilala ng Panginoong pinagdadasalan mo eh. Yan ang problema sa'yo at sa iyong mga kasama. Matapos niya itong ilahad, siya na mismo ang nagdesisyong lumayo dito. Kaya niya yun ginawa ay dahil sa hindi pa ito ang panahon para paslangin niya ito. Gusto niya munang paglaruan ng grupo hanggang sa dumating ang mga sundalong pinaghihinalaan din niyang hindi mga antingero, kundi mga aswang. Marahil matindi ang kasalanan ng mga rebelde, kaya sila'y hinabol ng mga ito ng ganon kalayo. Maging si Daniel man pinuno, hindi may pagkakaila na interesante ang totoong nangyayari sa dalawang pangkat na magkalaban. Sa pagpapatuloy naman ng kanilang pag-uusap, minabuti ng mga ito na hayaan na muna siya. 3 araw din silang naging tahimik sa gilid ng baryo hanggang sa matunugan na niya ang pagdating ng mga sundalo. Batid niya na nasa hangganan na ang mga ito, kaya bago pa man yun makalapit, inutusan na niya si Largo na salubungin ang grupo. Ipinalabas niya na pagmamasdan lang nito ang mga sundalo, pero lingid sa kaalaman ng mga rebelde, magpapakilala pala ito. Kailangan nila itong gawin, nang sa gayoy hindi ito magkamali sa kalabang pupunteryahin. Inaasahan din niya na sa araw na yon, magkikita ang dalawa. Pag-alis naman ng matanda, inutusan niyang magtago sa loob ng kakahuyan ng pangkat. Pinakalat din niya ang iilan sa mga ito, nang sa gayoy alarma ang grupo at nakapwesto. Bagaman hindi na ito kailangan, ipinagawa niya pa rin ito sa pangkat, nang sa gayoy hindi ito maghinala sa kanya. Pagtungtong ng hapon, matyaga siyang naghintay sa daang malapit sa baryo. Inaasahan niyang dito ito daraan, alinsunod sa bulong ng kanyang aliping aswang. Paglubog ng araw, di nga siya nagkamali sa hinala niya. Malayo pa lang, tanaw na niya ang grupo kahit hindi pa ito nakikita ng mga rebeldeng kasama niya. Alam niya na yun na ang pakay nila. Kalahating oras pa ang lumipas.
Dito na nila unti-unting naaaninag ang mga sundalo. Yung commander ng mga rebelde, medyo aligagana at hindi na mapakali, dulot ng matinding takot na nararamdaman nito. Maya-maya pa, nang akmang sisibat na yon sa kanyang tabi, mariin niya itong inabisuhan na manatili. Siyempre, wala naman yung nagawa kundi ang sumunod sa kanya. Batid kasi nito na may plano siya at medyo panatag din ito, lalo pat sila ang lamang sa pagkakataong yon. Bukod kasi sa napapaligiran ng kanilang mga kasama ang lugar, may mga patibong na rin silang nakahanda sa paligid. Konting pagkakamali lang ng mga sandali, paniguradong mapupuksa nila ito ng walang kahirap-hirap. Maya-maya pa, ng ilang metro na lamang ang layo nito, nakita niya yung huminto kasabay ng pag-angil nito ng bahagya. Hindi niya mawari pero parang galit na galit ang mga nilalang na yon na makita ang grupo. Kapansin-pansin na rin ng mga senyas ng commander, animoy duda na ito sa kanyang plano. Kaya naman nang mapagtanto ito ni Daniel, nagpasya siyang lumapit sa mga panauhing kanyang hinihintay. Inabisuhan din niya ang mga rebelde na maghintay sa kanyang senyas nang sa gayoy hindi sila magkamali. Sige Daniel, pero tandaan mo hindi ka namin hihintayin kung sakali mang may mangyaring hindi inaasahan. Prioridad namin na mapatay ang mga yan, kaya wala kaming pakialam sa mga madadamay. Huwag mo akong alalahanin. Di hamak na mas malalim ang karanasan ko kumpara sa'yo. Pagkatapos ng pag-uusap nila, agad naman siyang umalis nang hindi na ito nililingon. Paglayo niya sa grupo, tsaka niya inutusan si Largo na maging handa sa mga posibleng mangyayari. Inabisuhan din niya ito na huwag makialam sa laban hanggat hindi pa nalalagay sa alanganin. Ang balak niya kasi, paglabanin ng dalawa hanggang kamatayan. Napakahilig kasi noon ni Daniel sa sabong, kaya lahat ng naglalabang hayop nagiging interesante para sa kanya. Aminado rin siya na mas kapanapanabik ang tagpong yon, lalo pat tao ang pag-aawayin niya. Hindi nagtagal. Paglapit naman niya sa grupo ng mga militar, napansin niya na parang mga baliw na ang mga ito. Yung mga uniforme nila punit-punit na. Tapos yung paraan ng pagtitig nila at pagkausap, parang sa mga taong kulang ang pag-iisip. Gayunpaman, hinarap niya pa rin ito bilang mga ordinaryong tao upang hindi yun magkaroon ng galit at puot sa kanya at sa alipin niya. Maya-maya pa, nang magpang-abot na sila, agad siyang hinarap ng isang matandang sundalo. Uugod-ugod na ito at sa estado nito parang bilang na lamang ang araw nito sa mundo. Kapansin-pansin din ang pagiging bulag ng nilalang dahil nung kausap niya ito, napakaligalig ng mga mata nito. Hindi ko kayo kilala at wala akong personal na galit sa inyo. Pero dahil sa nasangkot-nakot ng alipin ko, gusto ko malaman ang pinagmulan ng lahat ng ito. Sabi ng mga rebeldeng naghihintay sa inyo, kayo nagsimula. Kaya gusto kong makuha ang inyong panig para naman maging matimbang ang aking panghuhusga. Wika niya. Ngunit nang marinig ito ng matanda, sa halip na sumagot, inangilan lang siya nito at sinunggaban. Siyempre nung mapansin ito ni Daniel, di siya nagdalawang isip na itaas ang mga daliri niya. At pagkasampit niya ng mga buhay na salita, bigla na lamang itong nilamon ng apoy na nagtagal ng ilang segundo, sapat na para tustahin ang balat nito. Matapos na, nang hina ang matanda, hanggang sa unti-unti itong napaupo sa harapan niya. Huwag mo akong takutin, dahil hindi mo kilala ang pinagsasalitaan mo. Pagkasambit niya ng mga kataga, dahan-dahang napalingon ng matanda sa may bandang kakahuyan. At mula sa lugar na yon, nakita nito ang dambuhalang pusa na nanlilisik ang mga mata. Sa bawat balahibo nito, kapansin-pansin ang mga bungo ng gabunang napatay nito. Ramdam na ramdam din ng matanda ang mga galamay ng kadilimang unti-unting sumasakop sa paligid
hanggang sa kalaunay naging mabigat na ang kanilang mga pakiramdam. Yun bang kahit purong kadiliman ang sumako, nasasaklaw pa rin sila nito. Matinding takot at pagkabahala ang bumalot sa hanay ng mga sundalong aswang, dahilan para sundin ito ang kanyang kagustuhan. Sa muling pagsilay sa kanya ng matanda, agad naman yung tumayo, kasabay ng pagtanong nito ukol sa kanilang gagawin. Dagdag pa nito na anuman ang naisin ni Daniel gagawin nila, kahit kapalit pa nito ang kanilang mga buhay. Pagkasambit nito ng mga kataga, napangisi lang naman siya habang sumasagot dito ng, "Gusto kong makipaglabang kayo sa kanila hanggang kamatayan. Huwag kayong magpalit ng anyo, ni gumamit ng kahit na anong sandata, nang sa gayoy may laban sila. Sino man sa inyo ang magwawagi, tatanggap sa akin ng malaking pabuya. Kaya kayo, pag-igihan ninyo." Dahil sa kanyang sinabi, agad namang sumang-ayon ang matanda. Matapos ang kanilang pag-uusap, buong puwersa na nitong sinugod ang mga rebelde hanggang sa umalingaw-ngaw na ang mga putok. Nagtagal ng ilang minuto ang sagupaan ng dalawang grupo, kung saan kitang-kita niya kung papaano ito sakmalin ng mga sundalo at paslangin. At kagaya ng inaasahan, ang mga ito ang nagwagi. Matapos nun, bumalik na ito sa kanya kasama ang 6 nitong kapatid na nalagas sa labanan. Masakit ito para sa kanilang panig, pero labis pa rin nila itong ikinatuwa, gawa ng dahil sa nangyari, nagkaroon sila ng tsansa na maging alipin ng nilalang na mas malakas ng di hamak sa kanila. Lumipas ang gabing yon, kasama na nila Daniel ang 3 natirang nilalang. Ang mga ito ang kanyang inutusan para hikayatin ang iba na sumilong sa poder niya. Kaya niya yun ginawa upang makontrol ang hanay ng mga aswang at para hindi ito basta-bastang makapambiktima ng tao. Ang kaso lang, nung matunugan ito ng mga babaylang nakatira sa Intaw, agad siya nitong sinalakay gamit ang kabuuan ng kanilang puwersa. Nung malaman ni Daniel ang tungkol dito, hindi niya inatrasan ang grupo. Kaya kagaya ng paparating na pangkat, tinahak din ng mga tauhan niya ang daan. Katagalan ng marating nila ang Liberato, dito na nila nakasalubong ang mga ito. Sinikap ni Daniel na madaan ito sa pakikipag-usap, pero masyadong makitid ang pag-iisip ng mga ito. Inakala ng mga babaylan na wala siyang laban, kaya naman agad nitong pinasalakay ang mga kasama nilang antingero nang hindi man lang ito pinag-iisipan. Ngunit sa halip na ipasalubong ito sa kanyang mga kasama, sinikap niyang labanan niyo ng mag-isa. Gamit ang mutya ng gintong ahas, napakadali na lamang para sa kanya na parupukin ang lahat ng mutya at agimat ng mga antingero. Yun ang dahilan kung bakit agad itong nanghihina matapos itong matamaan ng malalakas niyang suntok. Kalaunan, nang mapansin ito ng mga babayla, dali-dali naman itong pinatras ang kanilang mga kasamahan. Pagsilay naman dito ni Daniel, di siya nag-atubiling lumapit dito hanggang sa makaharap na niya ang namumuno sa grupo. Pagsilay niya sa matandang babaylan, buong katapatan niyang inilahad ang dalisay niyang plano. Sa puntong yon, batid niya na ito ang kinakailangan niyang gawin upang hindi na dumanak ang dugo sa pagitan ng kanilang mga puwersa. Matapos naman niyang mailahad ang pakay niya, agad naman niya itong tinalikuran, kasabay ng pag-uwika niya rito ng, "May dahilan kung bakit niyakap ko ang kadiliman kaysa kabutihan. Balang araw, maintindihan niyo kung bakit ko ito ginagawa. Hindi sa lahat ng oras kailangan natin ng matutuwid. Minsan kailangan din ng masasama upang makapagsalba ng mas maraming buhay. Bahala na kayo kung paniniwalaan niyo ako. Basta alam ko sa sarili ko na nagsasabi ako sa inyo ng totoo." Matapos naman niya itong sabihin, tuluyan na nilang nilisan ang lugar na yon. Ito na rin ang naging hudyat sa pangkat ng mga babaylan upang bumalik na sa kanilang tahanan.
Awa naman ng Diyos, hindi na nasundan ng mga pangyayari. Kaya magmula noon pinuno, unti-unti na rin siyang nalagay sa tahimik. At sa pagtanda niya, kinilala siya bilang si Daniel, ang hari ng mga antingero sa buong Antique.